Good morning guys! So ngayon guys, mamimitas tayo guys ng patola. Ayan guys oh. Ayan, daming bulaklak. Dami rin itong bunga guys. Yung iba malalaki na. Ayan, hindi na pwedeng gulayin. Ayun, may malalaki oh. Kasi ano na siya eh, magulang na siya guys. Ayan, mayroon din dito isa oh. Sobrang laki na. Ayan. Guys, oh. Marami pa rin maliliit. Ito guys, oh. Sobrang dami na ng malalaki, guys. Malalaki na. Oh my God! Wow! Hindi na siya pwede, guys, gulayin. Ay, ito yung isa. Pwede pa itong gulayin, guys. Ito. Kukuhanin na to natin, guys. Ayan. Mamimitas tayo ngayon ng patola. Eto, hindi na pwede to. Ano na eh. Sa dulo. Ayan. Eto, medyo maliit pa ng konti. At saka yan. Ayun, may maliit pa sa dulo. Eto. Eto, pwede pa to guys. Pwede pa to gulayin. Ito guys, may sobrang laki oh. Oh, kita nyo? Ayun, hanggang sa taas yung mga bunga nito guys. Ayan. Ando na sa bubong yung ano, dulo. Ayan. So, ang kukuhanin natin guys ngayon. Ayan. Ayan. Ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Para makinabangan. Kasi ano eh, tumitigas lahat eh. Yan, mahihinog na naman yan guys pagka hindi pa kinuha. Kaso guys, ang problema ko, wala ang maghahawak ng camera. So, paano yan guys? Ilalapag ko muna yung cellphone ko guys. Kasi pipitasin ko yun ah. Ayan. A few moments later. Yan guys. Ito na guys yung napitas ko guys oh. 5 peraso guys. Ayan. Yan, marami na to guys. Pero marami pang ano. Ayun pa guys oh. So pipitasin ko pa to guys. Kasi sayang nito pagka huminog na naman to guys. Hindi na pwedeng gulayin yan guys. Ayan. Pipitasin ko ulit to guys. Itong isa, tsaka yung ayun doon sa taas. Ayan yung isa. Ito na guys yung dalawa guys. Ayan. Nasugatan guys yung isa oh. Ayan nga oh. Muntik nang maputol. Ayan. So, ilan na lahat to guys? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na guys na piraso. Ayan. Pwede na to guys. Marami na to. Meron pa nga dun guys oh sa ano, sa kabila. Punta tayo dun guys sa kabila. Ayun. May bunga din dun eh na ano, patola. Marami ring bunga to guys. Ayan. Kaso dito lang ako sa kabila. Kasi dun sa kabila hindi natin makita. Sa kabila ng backwood. Ayan oh. Ayan. Ito, pwede na rin ito gulayin. Kaso marami na yun guys eh. Ito nga guys oh. Mayroon ng ano, malapit ng mahinog. Ito, pwede na itong gulayin. Tsaka ito, sobrang laki na to guys. Hindi na yan pwede. Tsaka mayroon pa doon. Ayun. Marami guys yung bunga guys ng patola. Pero guys,
Yung mga nahihinog na yan guys, nakikinabangan naman yan kasi next year pwede naman yan itanim yung buto niya. Pero guys, yung ano, ito yung patola ngayon na namumunga. Hindi namin yan tinanim. Kusang tumubo na lang yan siya guys. Kasi yung mga nalaglag na buto yan guys diyan. Yun na yung tumubo. Hindi na kami nagtanim yan guys. Linagyan na lang ng gapangan. Ayan. Ayun, gumapang na hanggang dun sa bubong. Ayun. Maraming bunga din dun sa taas guys, oh. Ayun, kita nyo? Oh. Ayan. Oh, diba? Ito, oh. Masarap to guys. Ako guys, kahit araw-araw patola yung ulam ko. Gustong gusto ko yun guys, kasi paborito ko tong patola. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So ayun guys. Maraming lamok guys dito guys. Dito ko na i-end guys ang ating vlog for today. Thank you for watching. Bye bye.